Pasibayo Cabalen niya po yung Gautista ni Exploring Pampanga. So for today's video guys, andito nga tayo ulit sa Eatalys Global Cuisine by Chef Sally. So ito yung pinaka part 2 natin guys. Yung part 1 guys, no, pinakita ko yung daan sa may SM Telebastagan. So ngayon guys, no, papakita ko yung daan kung paano puntahan itong Eatalys Global Cuisine by Chef Sally. So mag-start tayo sa Angeles guys, sa may Toto Beach. Yun na Cabalen, bali mag-start tayo dito sa may Angeles, dito sa may Nepo part. So kung alam niyo itong Toto Beach, ito siya. So yung unang part 1 natin is tumikot tayo dun sa SM Telebastagan. Ngayon ituturo ko yung daan pagmula dito sa Angeles, so sa may Toto Beach guys. So pupunta tayo dun sa may intersection sa may Jollibee. Tara guys. Diretso tayo guys hanggang marating natin yung intersection o yung may stoplight dun sa may Angeles or papuntang Mora. Guys, no, kung nagko-commute lang kayo, pwede naman kayong sumakay ng Angeles and then baba kayo dun sa may intersection. Kung gusto nyo, mag-start dun sa mismo may Toto Beach, may mga tricycle naman dun. Pwede naman kayo mag-tricycle. Yun o, wala no, paalala lang, maraming mga checkpoint ngayon. Dahil na pandemic, naka-lockdown pa tayo. Until April 5. So, diretso na tayo na Cabalen papunta sa may intersection. So, I think nasa 10 to 15 minutes lang yung biyahe natin magmula doon sa may Toto Beach hanggang Eatalys Global Cuisine by Chef Sally. So, traffic nga lang dito kasi rush hour. So, kasama nga natin ngayon pala si Adele. Don't forget to subscribe sa kanyang YouTube channel guys. So yun guys, so makikita nyo dito na tayo sa may intersection. So magmula dito sa intersection guys, malapit na lang siya. Dito mong palatandaan guys, Caltex Total, Jollibee and County. So yun na Cabalen, yung bandang kanan is papuntang Friendship. Then pagkakaliwa ka dito, papunta siyang palabas ng San Fernando guys. So dito tayo. Yun, kakaliwa tayo guys. Pag diretso kayo doon is pa Mora pa siya. At ito na lang Mora. Yun guys, no, andito na tayo ulit sa Eatalys Global Cuisine by Chef Sally. So bumalik kami dito guys, no, kasi ngayon nga summer na, so may bago silang unlimited guys, yung halo-halo nila, and then bago yung setup nung pinakaloob. So mamaya guys, papakita ko sa inyo kung anong meron sa pinakaloob ng Eatalys Global Cuisine. Let's G! Yun nga Cabalen, bago kayo makapasok dito sa Eatalys Global Cuisine sa pinakaloob, sa may buffet area guys, so makikita nyo sa pinakalabas yung unlimited halo-halo nila. So check natin guys, ayun siya. So unlimited, eat all you can for only 50 pesos guys. So yan siya. So sila na yung gagawa guys. Yan.
Cabalen, niya ako Alvin Bautista ni Explore in Pampanga. So bago ako kumain ng matatabang pagkain guys, minom muna ako ng Fiber Life ng Lifestyle guys. Ito siya. So nakakatulong ito para i-flush out lahat ng kinain mong matataba. Pasibayo Cabalen, niya ako Alvin Bautista ni Explore in Pampanga. So for today's video nga guys, dito tayo sa Eatalys Global Cuisine by Chef Sally dito sa Santo Domingo, Angeles City, Pampanga. So ngayon guys, titikman na natin yung mga pagkain nila. Kanina pumila ako doon. So ito na yung nakuha kong foods. So meron silang ibang pagkain. Ito yung syempre my favorite, Chicharong Bulaklak, yung balot, tahong. And then ngayon may dalawa silang klase ng barbecue. May kasama siyang hotdog, chicken and pork. And then may beef and liver. Tapos ito, yung pinagmamalaki ng Eatalys Global Cuisine guys. Yung crispy Lechon Kare-kare nila, buffalo wings, chicken Shanghai, and then yung pasta nila. Yung guys, titikman na natin yung pagkain ng Eatalys Global Cuisine. So, yung na-try Chicharong Bulaklak guys. Ooh. Ito talaga yung binabalik-balikan ko dito sa Eatalys guys. Chicharong Bulaklak. Next natin titikman yung balot nila. Ang sarap ng pagkaluto ng balot guys. Yung guys, next natin titikman itong chicken barbecue nila. Ang sarap niya guys, ang sarap ng pagka-marinated niya. So consistent yung lasa niya guys. The first time na pumunta ako dito, yung part 1, ganito siya guys, and then malambot siya. Then next tikman natin guys itong for barbecue. Ang sarap ng pinaka-sauce niya guys. Tapos ang lambot ng pinakalaman. Next na titikman natin Cabalen, ito yung spicy beef and then liver caldereta nila guys. Ito siya. So lagyan natin ang kanin. Tama lang ang hangin din. Napakasarap ng combination ng liver at saka ng pinaka-beef. Napakalasa niya guys. So titikman na natin yung sweet chili fried chicken nila guys. Alright, ito siya. Kakamayin ko na siya. Manamas naman siya Cabalen. And then medyo sakto lang yung yung pagka-spicy niya. Sarap. Yun Cabalen, last natin titikman itong crispy lechon na kare-kare. Ito siya. Alright, pakita ko sa inyo guys. Ayan siya. So ito yung isa sa pinagmamalaki ni Chef Sally dito sa Eatalys Global Cuisine guys. So lalagyan natin siya ng bagong. Then sarsa. Katulad nung una ko siya natikman Cabalen. Napaka-crispy talaga nung pinakabalat na guys. Kahit ang tagal na niyang naka-prepare dito, sobrang crispy niya. Ang sarap niya. Yun Cabalen, bali inimbitahan ko kayo ulit pumunta dito sa Eatalys Global Cuisine by Chef Sally. Cabalen, kung naghahanap kayo ng mura at sulit na kainan dito sa Pampanga guys, so punta na kayo dito sa Eatalys Global Cuisine by Chef Sally.
Open sila everyday, 10 a.m. until 9 p.m. guys, dito sa Santo Domingo, Angeles City, Pampanga. Yung guys, no, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell kung nagustuhin tong video na to. Comment guys sa ibaba guys, no, kung may gusto kayong puntahan natin dito sa Pampanga. Mura at masarap, may Cabalen.